Oh, grabe ano sa almos tricks niya. Ang galing. Look! Gago! Yawa! Ha? Kabo, di ka? Oh, yawa. Balik. Balik ka na. Wala ka pala piring. Bantay bitawa, bantay reklamo mo. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Boy, datay bagong suot. Right, bagong suot na to. Hi everyone, thank you for everything. Asa na patulan dito? Suwayi. Pwede pa kakapadol bang bungkag ang naon ni. Hi everyone, we're here at Hong Kong. Dola pa niya dola niya na itwil. Welcome to Japan. Japan ka ya Japan ang mga. Grabe mo pa nga sigaw mata oy. Nandito po kami sa Marbit. Naliligo kami ng dagat kasi reunion namin sa mga Reunion. Parte. parte namin sa mga J-Pro. Ibiyadas panahon. What's up, man? So let's go to Barbets and this shot it's sa inyo tong lahat ha. Hi guys. Hi guys. Nawala niyo sa YouTube. Hello guys. Welcome to vlog. Bukan sa dito guys. Ha? Ay gaba oy. Welcome to vlog ko no. Ay gaba kita kuwang niyo diri. Si Ramjun. Ramjun kuwang niyo diri. Sige na birthday mo iking. Pila ni ka mag-birthday amawa ka. Kaloy na ba ni bad boy na to dire? Hala. Bad boy waitog. Ayun na, kinuha niya. Isang manok. Dayan. Siya pa na dip. Dipot to, isang bulsa. Isang bulsa. Ate, isang bulsa ba? Oh. Isang bulsa. Ayaw ba ulit siya? Saan ba rin? Pili na rin. Nandito. Hi King. Sapat lang people. Okay, Dera. Nakataw. Apa lagi deh? Ha? Pare ata. Lihat loh, kamu sa. Tare naman. Tadao, Tesco gabi eh. Tukpa na kanang. Wala yun. Wala. Tukpa ko pa. Mana. Ikaw, nakataw na ako. Opa. At least nakatugog tarong taas kayo po. Yun. Ikaw. Ikaw na kanang. Alara na siya, Jets. Naghantay ni buwan. Ay. Lami kayo mga karo ma. Lami kayo mga buto. Ya, okay ra mo na. So guys, karon tanawan. Hapin. Habis kayat. Nagkuning kape. Siguro habis kayat. Kaya tayo kuningan. Kaya hagay sama. Sama. Hello. Sige daw. Hapis kayat. Ako rin sa boss mo
Hapins kayat. Ano to? Ayan dai. SG. SG. Ay ay ay. Ay sa vlog. Ay sa vlog. Waan happy jatay. Tara, dai. Hoy! Ay, hay, dai. Tidak lah. Kakagbahan eh. Gara-gara na wala yung mga ayok. Hoy! Mura ito kaya kayong pali ay. Ito kaya kayong pali ba? Ay nalang pali oy. Kau na to, okay rin na, nag-record. Wow! Kala ko double back na eh. Double back ko ba siya? Ako sudah ka. Om di ko suway pizza ko. Gago. Grabe, ano sa Almus tricks niya? Ang galing. Ang galing niya. Wow. Bantay bitawa, bantay reklamo mo. Sa polis sabi. Sa polis. Andre, unsa sa sinulog. Ko pa sa dalo. Naging igar gatay. Ikaw. Ayo lagi ano. Awa mo kasi mo abi. Lagi. Kuya awa makadagwa ni. Wala kay ba nang kay bundak yang tiil basa? Sakto kayo. Los. Papel. Aga ka. Look. Gago yawa. Uy. Ha? Boleh ka? Balik ka na. Tira ko sa twist, uy. Basi mo tira kang gugula. Ay, paday. Tibo, di sa dem twist ko. Ano ka ito mo? Baru buat. Bos. Lain na naon. Pero pait sa puso. Why? Amo sa baugtan. Wala ka pala piring. Step not bay. Cuy, kada mo ra juice.
Ano ba iya? Ha? Silingan mo. Kay, tingnan mo. Change ulit, change. Bawo na. Uy! Ako yun. Ya. Bos ya. Kana, ito yung boss. Basta magkambingan. Bakit hindi mo na nakita si Bini Micah dito? Ano mo masabi mo sa kanya? Kala sa akin, napula niya sa kung kuhan ba? Pagkatapos na tinasa kagwanta sa kung agay. Kaya nga no. Agay. Di man siya masagit. Agay. Bingo na siya. Nasuta di mo pa. Jog kung sa'yo mo di. Di pa. Ang laos gat. Pero dati pa. Yan as now. Hala. Ibo. Ano ba? Yo. Ayaw din. Di bakwit mo din. Huwag mo kabayas yung tayo din. Huwag mo kaabang na bakwit mo. Di ba bawa na sa Rino? Sa Rino. Bawa na sa Gasyuta. Boss. Maglingin ka, boss. Pwede ra. Maglingin ka. Puyo. Ay, Rihan. Illegal kay kagnaong di ba? Sa kasaw illegal kay kagnaong. Suspect. Suspect na ba? Suspectan. Kagahin nagdayang ay. Ay! Tawa ba? Kaluon na baka niya. Akan sita kompleto nas brilliant.
Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.